Guritin rin pagkikitaw mo ngalan, tahon, gulaw. Gandaw kagigitaw, ayon ka, migigataw. Number 2, talo mo rin may bikayan mo risay. Number 3, sunga mabiyanan mo rin, sino ka mo, ka na mo milingawan ito, tinuanan ta. Number 4, sunga bitang daliyagan mo, musunan rin sino ba ni, buo ka tubuhay. Number 5, pagbigay pininganan mo na sulumere, nga gibatari say. Thank you.